Hi guys, so ito, gusto ko lang i-share sa inyo guys na mag-harvest ang mga farmer dito sa Thailand is harvester machine na talaga ang gamit nila. So yan. So ganyan pala mag-harvest ang harvester machine guys. Kahit nakahiga na yung palay, kayang-kaya niyang i-harvest. Ayan, tingnan nyo. Nakahiga na yung palay. So, yan na guys. Salamat sa panonood sa video ko. Next video again. Panoorin ninyo.